Na ito po yung laman niya, itutukan po natin ng ating camera o video. 250 lang. O yun. 250 Nasbol na yan, bossing. per kilo. Yung ulo magkano? 150. 150 po per kilo sa ulo. Ilan sa'yo, bossing? Ganda niyan, bossing, oh. Quality yan. Quality po yung laman, no, ng slice na yellowfin tuna. May mga tulingan tayo nakita rito sa presyong 140 per kilo. Magkahalo, no? Meron din pong gulyasan na kahalo yung tulingan. 140 per kilo. At may mga tinumpok po dito na bangus. Pandaing sa halagang 100 pesos. Malakapas po at dalagang bukid sa halagang 50 pesos naman po ang kanilang bentahan. ₱100. Sa Leginto, 50 pesos. Tumpukan. Mukhang paubos na ang galunggong. Iyan po yung mga malakapas, lapis, sapsap na inyong mabibili. Napakadami, oh. 50, maganda, 50. Salmonete, 120 per kilo. Ayan po, tinumpok, 100 pesos. Murang-mura na po yan, no? Yung mga sili, ayan. Pwede nyo pong ipamigay sa kapitbahay nyo. Sigurado marami manghihingi ng mga sili. Ayun. So, ito po na ni Josie, magkano po yung ganito? Karami. 20 pesos, napakarami, oh. Dati, ang per kilo nito, naglalaro sa 1,500, 1,000. Pero ngayon ay 20 pesos, napakarami, oh. Tapos, yung mga dorado na tinatawag ting kabayo. Yan po yung mga nakita. Kaya lang, ito yung mga saktuhan ng laki, no? Tapos, yung mga batalay natin, 140 per kilo. Gano petilya? 160 ang per kilo. Sa Dalagang Bukid, 180 na per kilo sa Dalagang Bukid. Yung mga sagisi po natin dito, ang presyo po ay 150. No? Yung paninda po ni Nanay Noemi, bali sa galunggong po, wala po siyang bangus at tilapyang Batangas. 140 po sa per kilo ng mga galunggong. Bali sa galunggong po, no? 70 pesos kalahating kilo. Magandang umaga po dito po sa Malabon Fish Market. So mag-update tayo dito sa tumpukan, no? So alamin natin yung mga presyo ng kanilang mga latag ng seafood o mga presyohan pa na binebenta sa mga tumpukan. So samahan nyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Presyo ng mga tumpukan ng hipon ay 100 pesos. 320 po sa per kilo. Napakaganda ng laman ng yellowfin tuna. May mga scrap po silang binebenta rito na yellowfin tuna. Ito po yung laman niya, itutukan po natin ng ating camera o video. 250 lang. O yun. 250 Nasbol na yan, bossing. per kilo. Yung ulo magkano? 150. 150 po per kilo sa ulo. Ilan sa'yo, bossing? Ganda niyan, bossing, oh. Quality yan. Quality po yung laman, no, ng slice na yellowfin tuna. 250 per kilo. Walang nagpipinto rito ng tuna ng tuna. Iba, 300, 280.
Tumpukan ng mga espada pa rin po dito ay 100 pesos. Yan po ay tinumpok na espada at mga galunggong ay 50 pesos na lang po ninyong mabibili. Ayan po, napakarami. At ang gulyasan natin ay 130 per kilo. Tilapyang Batangas ay 100 pesos. Yan po yung burot galunggong, no? 100 pesos na tumpok. May mga tulingan tayo nakita rito sa presyong 140 per kilo. Magkahalo, no? Meron din pong gulyasan na kahalo yung tulingan. 140 per kilo. At may mga tinumpok po dito na bangus. Pandaing sa halagang 100 pesos. Malakapas po at dalagang bukid sa halagang 50 pesos naman po ang kanilang bentahan. Golden Pompano ay 300 pesos per kilo. May mga presyo na rin po yung kanilang mga latagan dito, no? Ayan po yung matambaka po natin ay 140 per kilo. Tulingan ay 120. 50 pesos po sa mga tumpukan ng purot galunggong. 100 pesos. Ikaw ba yan? Ikaw ba yan? Ganda yun, alis-alis din. Sa Leginto, 50 pesos, tumpukan. Wala kang galunggong, ah. Wala eh. Mukhang paubos na ang galunggong. Iyan po yung mga malakapas, lapis, sapsap na inyong mabibili. Napakadami, oh. 50 maganda, 50. Grabe, no? Dagsa yung tumpukan, no? 50 pesos lang po, napakasariwang mga sapsap. Saan ka pa, no? Sa 50 mo lang ay may halaga dito sa Malabon Fish Market. Nagalunggong lalaki yun, 50 lang oh. Gulyasan natin dito, oh. Tapos mga tulingan po sa halagang 100 pesos na per plato. Yan po ang mga tumpukan po natin dito ng mga tulingan. Salmonete 120 per kilo. Per kilo naman po ng mga isdang Tepam atorsilyo 130 ang per kilo. Yan po yung presyo, no, ng mga bangus pandaing natin dito. 140 per kilo.
Dito po yung presyo ng mga bangus. 140 isang piraso. Good morning po. Len, balihan mo ay 5 tanto, Len. Nagkano naman kilo, Kuya Romy? 100. 100 pesos sa Tilapiang Batangas. Sa Dagupan po bangus. Yeah, 180 lang. 180 pa rin po yung per kilo, no? Yung tilapia tumpok na, 100 lang yan sa riwa, mami. O galing din dito yan, yun. Ayan po, tinumpok, 100 pesos. Murang-mura na po yan, no? 100 pesos lang po na tumpukan. Matuma lang yun eh. Tinutumpok na po yung labanan po dito ng mga tilapia, no? Pwede iwain sa kita yan? Oo. 140 lang yung buwan. Yeah, 170 lang. Magkano po yung sili na ganito? 10 piso. So yan po yung presyo kamatis, 20 pesos, 10 pesos po yung mga sili. Eh yung mga talong po natin magkano? 20 pesos na kada tali, no, ng mga bentahan po ng talong. Nanay Josie, good morning po. Good morning. Yan po yung si Nanay Josie, hinihimay niya na po yung kanyang mga panindang karot para hindi na po kayo maghimay. Ito po, maganda po yung mga karot, oh. Pero hinihimay niyo na po para sa pagbili nyo ay mas okay na, komportable na lang po kayo sa inyong pamimili. So ito na po yun, 20 pesos lang po na mga karot, no, sa mga magmiminuto. Ay, napakasarap po lagyan ng karot at mga patatas. So ubos yung paninda ni Nanay Josie dito sa Malabon Fish Market. Ang kagandahan po dito, yung mga sili, ayan, pwede nyo pong ipamigay sa kapitbahay nyo. Sigurado marami manghihingi ng mga sili. Ayun. So ito po, Nanay Josie, magkano po yung ganito karami? 20 pesos, napakarami, oh. Dati ang per kilo nito naglalaro sa 1,500, 1,000, pero ngayon ay 20 pesos, napakarami, oh. Pati ito 20 pesos din, oh. Ayan. So yan po yung mga latag ni Nanay Josie, no? Ito 20 pesos po yung mga kamatis. Ayan. Tapos ito 20 pesos din po. Ngayon, mga murang-mura po yung mga siling apritada po natin dito, no? Talagang sulit na po ang pamimili natin ng gulay dito sa Malabon Fish Market dahil kumpleto rekado na inyong maisasahog sa lutuing ulam. Saktong-sakto, marami diyang mga isda, hipon. So lagyan nyo lang po ng sili. Mas aanghang na yan, no? Nanay Josie, salamat po. Thank you. God bless po. Alright, so yun po, nakapag-update po tayo ng mga bentahan po ng gulay. Talagang mga mura po sa halagang 20 pesos, no? Na talagang masusulit ang iyong pamimili dito sa Malabon Fish Market. Lalong-lalo na, napakarami po mabibiling isda rito. Tumpukan, 50 pesos, 100 pesos na inyong mabibili. So mga tulingan, dagsa rin po dito at napakarami ninyong mabibili sa halagang 100 pesos. So ayan po yung mga latag po dito, no? Mga dalagang bukit, bubuli, bangus. Bangus din po dito. Tapos mga labahita at gulyasan. Tapos mga bentahan din po ng mga sagisi. So yan po yung mga nakikita natin latagan dito, no, na ang kanilang mga isda, oh. Tapos yung mga dorado na tinatawag ting kabayo. Yan po yung mga nakita. Kaya lang ito yung mga saktuhan ng laki, no. Tapos yung mga batalay natin 140 per kilo.
Ayan, yung mga latagan po dito, no, ng kanilang mga... Boss, magkano yung presyo ng ano? 140 rin po, parehas lang po sa mga isdang batalay. Salamat thank you. Mga lapu-lapu, sagisi, dalagang bukid. Ayan, yung mga latag po dito. Ganda ng bitilye. Kuya Warren, thank you ah. Magkano betilya? 160 ang per kilo. Sa dalagang bukid, 180 na per kilo sa dalagang bukid. Yung mga sagisi po natin dito, ang presyo po ay 150. No? Tapos may lahat ay mga ano, ganyan ang presyo. Isang piraso po 70, kaya lahat po yung nakalagay. Isang piraso po ay 70 pesos. Tapos yung mga torsilyo ay 160 per kilo. Salamat po. Dito po yung paninda po ni Nanay Noemi. Bali sa galunggong po, wala po siyang bangus at tilapia Batangas. 140 po sa per kilo ng mga galunggong. Bali sa galunggong po, no? 70 pesos kalahating kilo. Nanay Noemi, salamat po. Thank you po. Ito po yung mga latag po na mga 20 pesos na bentahan po ng mga gulay. Kayo na po ang bahalang mamili sa inyong isasahog sa mga lutuing ulam. May mga 50 pesos, 20 pesos na latagan po ng sibuyas kamatis. Alright, so medyo binibilisan na po natin ang ating pagbablog dito po sa Malabon Fish Market. Talagang ang mga presyohan ay murang-mura pa rin po mabibili ang mga gulay at isda sa bayan po ng Malabon Fish Market. Nay, good morning po. Magkano po presyo ngayon ng sayote? 70? Tumaas pala ang presyo ng sayote. Magkakasola pa naman ako ng daing. Ang taas pala ngayon ng sayote. Biglang taas, no? Sa sili apritada po. 320 po sa presyo po ng mga siling apritada. Wala si Gandara. Kaya pala. Sa talong po, magkano po? 80 po ang per kilo po dito ng talong. Ganda ng talong, oh. Saktuhan sa mga pipirito nating mga talong sa ano. Ganda. Ganyan kalalaki, saktuhan lang, no? Mga viewers natin dyan. So, shout out. Shout out sa asawa ko, pagaling ka dyan. Ayun, I love you. Pagaling ka dyan, ha? Gandara, get well soon. Pipino magkano? 50 pesos na kilo. Ayun. So, yung mga daon-daon natin dito ay 10 pesos pa rin. Kaway-kaway ka dyan, oh. Shout out sa papa mo. Okay na to, 65p. So, yan po yung mga gulay na latag po nila dito sa Malabon Fish Market. Alright, so hanggang dito na lang po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.